Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamao Asero. Ayan, belated happy birthday kay 2019 Miss Universe Catriona Gray kahapon. Birthday pala ni Miss Universe Catriona Gray yesterday. A day after na tayo naman po may kumpleanyo. Sabi ng nanay ko, kumpleanyo ko nung January 5. By the way, I would like to say thank you sa mga nakaalala po sa atin. Binati tayo. Alam nyo, yung maalala ka lang na batiin ka. Okay po yun. At hindi po importante sa atin yung mga material pang regalo. But most of all, nais kong pasalamatan si Binibining Angie Puso. Yan. Si Miss Angie Puso may ginawang mga 5 minutes video sa kanyang kakayahan. Yung mensahe po ay nakakaantig damdamin. Yan. Thank you, Angie. At muntik na ako maiyak eh. Angie, muntik na akong maiyak sa ginawa mong video, no? Sana totoo yun. Ayan. Kasi ang mas mahalaga po sa buhay po ng tao ay kung ano ang nagiging impact po ng isang tao sa ibang tao. Yun. Yan po ang mahalaga doon. Kasi kahit gaano kakarami ng perang tangan-tangan mo, milyonaryo ka man, pero kung ang buhay mo naman ay wala namang silbi sa ibang tao, ay parang walang kwenta, no? Ayan. So, thank you sa mga nakaalala po sa atin. Bumati sa atin. Thank you so much to all of you. Isa pang report, mga kaibigan. Pakinggan natin, panoorin natin ang report ni Jose Coy Laura. Ano bang nangyari sa binantayang report ni Coy? Tila nakabantay pa rin siya sa NCRPO. Sige, alamin natin kung ano ang mga nangyari dyan, mga aktibidades po ng NCRPO na sinubaybayan po ni Coy Laura. Ayan, Coy, magandang hapon. Ipasok mo ang report na yan. Ipinag-utos ngayong araw ni Chief PNP Director General Oscar Albayalde ang pagsususpindi sa mga permit to carry ng mga baril ng mga sibilyan simula alas 8 ng umaga ng January 8, Martes hanggang alas 8 ng umaga ng January 10, Huwebes sa lungsod ng Maynila, alinsunod na rin sa gaganapin na pista ng itim na Nazareno sa Enero 9 o sa araw ng Miyerkules. Tanging ang Philippine National Police, AFP at iba pang mga law enforcement agency lamang ang mga papayagan na magdala ng mga baril para gampanan ang kanilang tungkulin sa pagpapatubad ng seguridad at kaayusan ng kapayapaan ng nasabing pagdiriwang ng Translasyon 2019. Samantala, magpapatupad naman ang NCRPO ng no-fly zone at no-sail zone sa lugar na pagdarausan at pansamantala munang puputulin ang signal ng mga cellphone sa daraanan ng prosesyon. Ipapatupad din ang liquor ban simula alas 8 ng umaga ng Enero 8, umapila din si NCRPO Chief NCRPO Police Director Guillermo Eliazar sa publiko na wag nang magsama ng maliliit na bata, buntis at matatanda na may sakit para na rin maiwasan ang maipit at madisgrasya sa lugar. Ipinagbabawal din ang magdala ng mga backpack, mahalagang gamit, pagsusuot ng sombrero, mga inumin na nakalagay sa bote na hindi transparent at mga pampasabog, paputok, alak, droga at mga deadly weapon. Ito pa rin si Coy Laura para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Madaling sabi, wala pong otorisadong pribadong mamamayan na pwede magdala ng baril sa Anuebe, sa Translasyon. Translasyon, hindi translasyon, ha? Translasyon. Yan, 2019. Yan po sa mga Katoliko. Right, so sige. Sabi ni Darrell de la Vega, belated happy birthday, Sir Errol. Thank you, Darrell. Sabi niya, more power sa Leader News at sa programa mo. Thank you, Darrell.
At nanonood din sa atin si Jan Garcia. Jan Garcia ng Cavite. Thank you, Jan, sa patuloy mong pagsuporta sa ating palatuntunan. At si Chinita Padilla Handonero. Yan, nanonood sa atin. Chinita, ang magandang Chinita na diehard ng Pangulong Duterte ay nakasilip din sa ating palatuntunan. Thank you. Ayan. Gusto ko raw makilala ni Clarence. Sabi ni Clarence, take na, Clarence. Huwag ka nang magtangka. Ayan. Joke lang daw, joke lang. Sabi ni Tol Edmond, the Kuya Junior, sana'y bigyan ng pansin ng ating mga mambabatas ang karamihang bako-bakong daan, lalo na sa parting Quezon, Camarines Norte, gawing tama ang halo ng simento nang di nagiging ampaw ang gawa. Kumuha ng kontraktor na tapat sa tungkulin at huwag idaan sa mga swapang na politiko ang pondo para sa mga pangunahing kalsada sa Kabikulan. Saksi po ako sa pagragasa ng tubig para sa tubig baha sa Kabikulan at pagguho ng lupa na ikinasawi ng ating mga kababayan. Sana ay mabigyan ng pansin ang sakahan ng ating mga kababayan at mabigyan ng sapat na irigasyon, tulungan ang mga magsasaka na ma-restore ang kanilang sakahan na daanan ng tubig baha. I agree with you, partner Tol Edmond Dacoya, yung ating higit pa sa kapatid na kababayan, kaibigan, kabatchmate, amigo, family friend na nandiyan sa Ghana, Africa. Nasa Ghana, Africa ka, Tol Edmond. Engineer Edmond Dacoya. Chinita Padilla Handonero, Happy New Year, Boss Bes. More power po. Ayan, Bes. Ang tawag niya sa mga kaibigan ni Chinita ay Bes. Best friend, sabi niya. Okay, sige. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Balikan natin yung ating survey question, mga kapatid. Tinaguri ang agricultural country ang Pilipinas. Pero bakit namumroblema ang bansa sa pagkain? Bakit? Baka alam niyo po ang sagot. Sumali po kayo sa ating talastasan, 0927-494-217. May mga nagtitext dyan, Clarence, after the program na mga nababasa ko, dyan sa, hindi natin na, dito, na isasama. 0927-494-2175 and 0949-736-5000. Pero pinaka-the best po sa comment section ng live video natin ng Kamao ng Asero sa Leaders Philippines. Isama po ninyo. Ulitin natin ang Kamao ng Asero po ay napapanood daily sa Pinoy Extreme Channel, 5:30 hanggang 6:30 po ng hapon everyday, Monday to Friday, Pinoy Extreme Channel. It's a national television. Alright. Sige. May report pa tayo, di ba? Isa pang report. Balikan natin ang report ni partner Tony Arsenal. Itinanggi raw ng DBM ang akusasyong scam sa flood control program sa Bicol Region. Alamin natin ang detalye ng report na yan sapagkat napakainit ng bakbakan po dyan ni Andaya at ni Jokno. Ayan. Alamin natin ang laman ng report na yan. Hatid na ni partner Tony Arsenal. Paring Tony, once again, balik ka sa Kamao ng Asero program. Pasok! Ay, magandang hapon, partner Errol. Umalmaga ang Department of Budget and Management sa aligasyon na nagkaroon ng daan-daang bilyong pisong scam sa flood control project ng Department of Public Works and Highways. Matatandaan sa pagdinig ng House Committee on Rules na pinamumunuan ni House Majority Leader Congressman Rolando Andaya Jr. ay binanggit na mayroong kabuang 332 bilyon na inilaan sa non-existent flood control project ng DPWH noong 2017 at nagkakahalaga ng 213 bilyon noong 2018 at ang panukalang pondo na 119 bilyon naman para sa taong 2019. Base sa statement, itinanggi ng DBM ang aligasyon ng kongresista
na tinawag na irresponsable, lalo na at pinalabas na nagkaroon ng flood control scam. Iginiit ng ahensya na hindi pa maaaring ibilang ang pondo para sa 2019 budget dahil wala pang existing project at hindi pa aprobado ang 2019 fund. Ang pondo para sa 2017 at 2018 ng General Appropriation Act ay sinuri, pinag-aralan, inamyendahan at inaprubahan ng Kamara at ng Senado bago nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Paliwanag pa ng DBM, wala silang pinaburan sa paglalaan ng pondo at walang kinalaman ng ahensya sa pagtukoy kung saang distrito gugugulin ang naturang pondo. Paring Tony. Mula sa- Paring Yes, Tony. sir. Ito'y napakainit na pinag-uusapan ha, mga bakbakan ni Anday at saka ni Jokno, di ba? Correct. Oo. Yung sinasabi ni Jokno para sa 2019 budget hindi 'yon eh. Ang pinagdadaldal ang mga binulgar ni Andaya yung previous budget in the previous year in 2017. Ang sinabi niya non-existent projects. Yes. Oo. Napakadali namang malaman niya kung totoo o hindi. 'Di ba may COA? Correct, oo. Oo. O kung sinasabi ng COA ay nasaan ang project na ito? Nagastos na yung pera, wala yung project, talagang ghost project yan. Tama, oo. Oo. Ang problema dyan, malalabo yata ang mata ng ilang mga taga-COA at hindi ito nakita. Ay, 332 billion ito. Oh. Nakita ni Andaya, hindi nakita ng COA? Yun ang pinakamalupit. Magkano kaya ang dahilan nun? Aba, Lumabo ang mata. Billion kasi ito, parang Errol. Oo nga. Isa pang medyo interesante ako, yung sinasabi ni Andaya kung gaano man yan katotoo, whatever truth behind it, na yung bayaw ni Jokno daw ang sumapul, nagkamal ng milyong halaga ng project sa Bicol Region. So, yung mga bagay na yun, medyo sensitive yun kasi, di ba, yung vested interest na tinatawag, conflict of interest, ay din, uso pa ba ito sa administrasyon yung pagiging sensitive sa ganyan? Uso pa ba yan ngayon? Well, parang ganun eh. Ang sitwasyon na senaryo, parang Errol, dahil meron kasing hindrance na ang kontraktor nito ay hindi iba kay Budget Secretary Jokno. Kaya malupit ito. Kung ito'y mapapatunayan, diba, maliwanag na to. Kulungan ito. Kulungan yan, pero oo. Kasi you favor, pinaburan mo ang isang kumpanya na may, may blood, may family relations. Correct. So, therefore, moro-moro na dyan. Moro-moro na yung mga tinatawag na bidding, di ba? Yung acquisition procedure na nakasaad naman sa batas. So, Actually, parang Errol, hindi na bago yan. Dahil halos maging ang LGU, yung mga kontraktor nila dyan sa mga bidding na yan, drawing na lamang yan. Ang tawag ng iba, lutong Macau na yan. Tony, ganyan. Oo. Diyos ko po. Kaya nga, Lutong Macau. Lutong Macau. Kunyari na lang. Procedural na lang. Procedural, Ministerial dahil, na lang. Oo, dahil maraming maraming dayuhang Koreano dyan. Luto na ang lahat bago kinilagay sa kaldero. Oo. Kaya nga yung mga Koreano nagkakagulo sa ilalim ng opisina nila, yung party Korean, Yung akin, yung kay Ede, dapat hindi mapunta sa iba. Pero kung ang COA hindi makikipagsabwatan, paring Tony, at ang ombudsman hindi rin tatanggap ng parking fee ng mga kasong isinasampa sa kanila, matutuldukan yan eh. Ang problema, the whole system ay sabwatan talaga. Diba? Correct. Actually, kayang-kaya naman eh. Kung talagang tutuusin at tututukan ng ating mga concerned agency itong issue ito. Tama. Ang problema nga lamang, sabi ko nga, lumalabo na ang mata, umihina pa ang pandinig sa tenga. Ayan. Dahil mahina yung bulong. Ang tanong dyan magkano ang dahilan bakit nagkaganon? Ako, yun ang isang tanong na napakahirap sagutin sa kasalukuyan. Paring Tony, maraming salamat sa mga balitang ipinapaalam mo sa taong bayan. Napakalaking bagay na nagiging impormado silang lahat. Okay, back to you, paring Errol. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Thank you, Paring Tony. Ang bilis ng oras po natin. So, dakuha na po muna natin ang ating mahalagang segment na Mano Mano. Kaibigan, matindi po ang kampanya ng Department of Agriculture na mapigilan ang pagpasok po ng African swine fever sa bansa. Ang sinasabing sakit na nasa mga baboy, karning baboy, at peligroso sa kalusugan po ng mga mamamayan. Ngayon, kapag ka may ganitong issue po kasi, siyempre, tinatamaan po niyan ang supply po ng pagkain ay nagkakaroon po ng issue at yung seguridad po ng mga mamamayang bibili po dyan ay nagiging questionable. No? At para bagang, how do we make the people safe from buying those food supplies na available po sa mga pamilihang bayan? Di po ba? Sapagkat not everybody ay may kakayahan na talagang alamin alin ba rito ang safe, alin ang hindi. Ayan. So, mga kaibigan, ilagay nga natin sa linya ang pinaka-presidente po ng Samahang Industriyang Agrikultura, si Engineer Rosendo So. Sapagkat when we speak of food production, ang mamang ito ang ating nire-respeto at lagi po nating tinatawagan para tayo po'y mabigyan ng insights, ano? At binubuksan muli po natin ang linya ng ating studio 0927-494-2175 at baka may nais po kayo itanong sa kanya at maipasagot po natin kagad, ano? Engineer Rosendo, tumatawag na po sa inyo ang ating production. Pakisagot na lamang, ano? Sige, i-text mo Kuya Lawrence kung hindi niya masagot-sagot sapagkat alam mo ang mamang yan, busy yan. Samantala, puntahan muna natin ang ilang balita. Standby po kayo at kakausapin po natin si Engineer Rosendo So, ang presidente po ng SINAG, Samahan ng Industriyang Agrikultura sa Pilipinas. Puntahan muna natin yung pagkakapaslang sa dating mayor po ng Maguindanao. Sinabi po ng Malacanang na ipatutupad ng mga otoridad ang lahat ng paraang naayon sa batas para papanagutin daw po ang mga lumalabag dito, lalo na sa kampanya sa drugs. Ayan, sinasabi kasing sangkot sa drugs yung dating alkalde. Ayan, at ginawa po ng Malacanang ang statement, makaraang mapatay po ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA ang dating alkalde po ng Parang Maguindanao. Makaraan umanong manlaban habang isinisilbi ang search warrant hating gabi nitong nakalipas na Biyernes. Yan, hating gabi. So, si dating Parang Maguindanao Mayor Talib Abo, kabilang po sa mga una nang nasa narco list ni Pangulong Rodrigo Duterte at nagpupuslit umano ng shabu sa syudad gamit ang mga ambulansya. Parang nakarinig na tayo ng similar, no? Na taktika ng pagtransporta ng shabu. Ayon po kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala sa posisyon o kasalukuyang estado sa lipunan at politika ng isang individual ang pagpapatupad ng batas, bagkus ay pareho ang sasapitin ng lahat kapag ka nasangkot sa kalakalan ng droga. Ibig sabihin, walang sasantuhin. Ayan, so magsilbi raw babala sa lahat ang pagkakapatay sa dating alkalde ng Parang Maguindanao. Kinumpirma naman mga kaibigan ng 9th Infantry Division ng Philippine Army sa Bicolandia na dating mga tinanggal sa serbisyo ang 6 pong mga suspects sa murder case laban kay Ako Bicol Party List Congressman Rodel Batocabe. Nabatid po sa investigasyon na ilan sa mga ito ay dating rebel returnee na sumapi sa CAFGU at habang ang iba naman po ay kasapi sa regular force ng militar.
Ayon po kay spokesperson na Colonel Paul Rehencia, tuloy lang i-debriefing ang mga suspect kung saan sinasabing na-terminate ang 6 dahil sa non-interest sa trabaho. Yan. Sinabi pa ng Rehencia na may civil case na kinakarap si dating Private First Class Emmanuel Hudabar na nagkaroon po ng discharge without honor. Subalit na-aprobahan kinalaunan na magkaroon siya ng honorable discharge kaya nakahanap daw ng ibang trabaho. As promised mga kaibigan, nasa linya na po natin si Engineer Rosendo So, ang Pangulo po ng Samahang Industriya ng Agrikultura. Engineer, Sir, magandang hapon po. Welcome sa Palatuntunang Kamahong Asero sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dacame ito, sir. Good afternoon. Yeah, Errol, magandang hapon at magandang hapon sa lahat. To be straight, sir, nakapasok na ba talaga sa Pilipinas or ano ito? Posibleng makapasok ang pinangangambahan po ng Department of Agriculture at ng lahat na African swine fever, sir? We hope not. Wala pa, no? We hope wala pa. Apa. But we want every meat na pumasok galing sa meat product and processed meat and itong mga pumapasok sa area ng may African swine fever area na lahat ma-confiscate and masunog para at least hindi tayo matatakot, no, dahil wala itong vaccine. Ito is for animal lang. Sa tao naman, Apo. hindi walang problema sa tao. Yun lang, siyempre kung nahawakan ng tao yan and marami tayong backyard industry, mga 65% dito sa ating bansa. Apo. So kung mostly yung mga backyard na yan, nasa likod lang ng bahay. Yeah. So baka pumunta sila sa market, makabili ng meat or what, may spread yan. So gusto natin, once and for all, kung may imported product na galing like Belgium, no? Kasi may nakita tayo sa custom record na may pumasok ng November and October. So kung may natira pa doon, dapat I think wag na i-dispose yan at isunog na lang. Opo. Ano po bang specific na bansa may issue ng African swine fever, engineer? Ang mga bansa na na may Bali African swine fever is itong of course itong latest yung China. China, yes. Yes, ang Brazil, Belgium, yeah. Belgium. Belgium, ang Romania, mayroon na rin, no? Ang Hungary, Poland, Russia, Ukraine, Czechoslovakia, South Africa, Zambia, Bulgaria, and Poland, nabanggit ko na ba? And Latvia. So yun ang mga countries na meron na may African swine. Wow, oo. But saan po ba talaga madalas may importation po tayo ng karne ng baboy? Belgium, Poland, at I think Hungary. China ba may importation din ang Pilipinas? Wala tayong importation sa China, kaya gusto natin yung mga pumapasok ito kung may dalang mga meat, no? Dapat yung hand carry, yung mga galing sa airplane, pagbawalan din kasi yung mga meat na cook meat, malamang hand carried. maapektuhan pa rin yung farm eh. No, hindi katindi yung virus. Hindi na mamatay sa apoy yung virus, sa engineer? Yeah, hindi. Yung mga leftover, kung papakain mo yan sa baboy, kung may African swine disease, fever, mahahawa. Mahahawa. So, kaya
kasi marami tayong balikbayan yung Yeah. yung siyempre yung mga balikbayan yung mga bahay, yung mga doon sila sa baryo, pero yung likod lang may mga Right. sila, backyard, di ba? May mga So, yun, dapat negosyo. mag-ingat mga yan. At baka mahawa yung mga alaga nila. Apo. So, I understand medyo alertado ang alertado yata ang taga Department of Agriculture para hindi makapasok po yan. So, sana hindi po talaga malusutan ng engineer, no? Yeah, sana hindi malustan kasi ang ano nun is ang mostly casualty ng mga farm nangyari is 100%. Wow! So, So wipe out yan, wipe out. Yes, po. I have seen a video sa China na talagang lahat ng baboy ay nanghandusay sa kalsada. Yeah. Ano yun, yung nasa video is backyard, It's mga backyard, backyard yun na katabi-katabi, di ba? Oo. Kung makikita mo, ganun katindi ang spread nun. Grabe. From one house to one house. Kasi yung mga damit Oo. or nakatapak doon, Oo. pwedeng mag-spread yan. Grabe kabilis, ano? Oo. Ganun katindi. So, Kaya, hindi naman yeah. makaka-apekto sa kalusugan ng tao, but it would be to the detriment of the industry. Yes. In which, ang apektado sa atin is kung mawala yung local industry, malaking problema. Kasi 95% ng atin ang atin supply is from local Oo. So, ang inaangkat lang natin nasa 5%, no? So ang inaano natin kung ito is matamaan, talagang delikado. Apo. All right. So, very well said, Engineer. Now, punta nga tayo dito sa aking survey question. Tinaguri ang agricultural country ang Pilipinas, pero bakit madalas may problema tayo sa supply ng pagkain sa bansa, Engineer? Yung kasi, yung sa rice, no? Especially sa rice, yes. Sa rice, kasi yun ang almost lahat yun ang daily na pagkain na Yes. talagang lahat kumakain yan. Opo. Tayo mga nasa 92% sufficiency So kung titingnan mo dun sa historically import, almost 1.5 million metric tons ang pinapasok talaga natin. Wow. Oo. So yun ang average na pinapasok natin. Kung nag-lower tayo doon, may time kasi bumababa tayo doon. Yun, nakukulangan, no? So ang inaano namin nga na ngayon with the new tarification, pwede na magpasok ng mas marami. ng stocks, no? Na more than dun sa minimum access volume. Oo. And ang ano nito is kailangan lang magbayad ng 35% tariff. Yung pera na makokolekta naman mapupunta sa magsasaka. Yung dati kasi yung mga nakokolekta na tariff, yung sa quantitative restriction natin, hindi sure na mapupunta sa magsasaka natin dahil pagpunta ng national budget yan, walang naka-specify sa batas. Kasi wala tayong tariff. Ang ginagawa natin is quantitative restriction lang, yung agreement with the WTO. So pagka may nakolekta na tariff na 35, dinadala sa national government, pero hindi sure na pupunta sa magsasaka yan, sa sektor na magsasaka ng rice. Ngayon, itong with new tarification, naka-specify doon kung saan pupunta. Isa is yung field rice na mag-produce ng seeds, no? Para sa mga magsasaka. Second, yung field mech. Yung field mech gagawa ng masina para sa magsasaka. So, tapos yung crop insurance and training, mga yan, lahat nasa direction ng rice sector. So, specified yung budget for that. So, I really hope it would create a great impact sa agrikultura kasi
marami ng politiko ang nagsalita, pagandahin ang agrikultura, food security program, blah, blah, blah. But in the end, engineer, wala. Yes. Ito, Errol, isa Yes, na sir. Bali, itong budget na to, kaya naka-specify kung saan pupunta. Kasi dati, lamsam eh. Yeah. Di ba? Kung lamsam mahirap hanapin. Yeah. So, ito, nakalagay yan. Hindi ito, pwedeng galawin ng iba. Hindi pwedeng ilipat sa iba. Technical So, malversation baka- yan. Oo. Baka gawin ng DA is common fund. Bawal yun. Yun. Yeah. So, may makakasuhan ng technical malversation pagka ganun. Engineer, Yeah. Opo, maraming salamat, Engineer, sa time mo. No? I know you're very busy. Thank you. Thank you for your wisdom, Engineer. At least, ma-update yung mga taong bayan. That is right, sir. That's why we called you. Engineer, magandang hapon po. Okay. Maraming salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Engineer Rosendo So, ang presidente po ng SINAG, Samahang Industriyang Agrikultura. Live sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Kaya po, ano po ang inyong sagot sa ating tanong? Tinaguri ang agricultural country ng Pilipinas, pero bakit? Yeah, specifically, yung sa bigas natin, di ba? O kayo ba, kontentado na ba kayo sa presyo ng bigas ngayon? Kayo po makapagsasabi. Happy New Year, best, more power, sabi ni Chinita. Pasigaw naman sa mga poging taga LTFRB, pakicheck naman mga bossing ng mga bus na biyaheng probinsya. Kawawa ang mga pasahero natin, nagbabayad ng buo nakatayo mula Iloilo hanggang Maynila. Ay, Diyos ko po, no? Standing room only, parang sa sinihan, di ba? Malakas, magandang pelikula. Standing room only. So, papapasukin ka, nakatayo ka, no? But you know, when it comes to transportation, delikado po kasi ang overloading. Alam mo naman yan, Clarence, Chinita. Overloading is it's prohibited. No? Kasi nga may limitasyon ng capacity ng isang bus na ibiyahing mga pasahero. Seating capacity lamang dapat. Tama ka, it's unfair sa iba na nagbayad ng buo pero nakatayo, no? O kaya lang madalas sa mga pasahero naman kasi ang mga nagpupumilit, puno na. Ay, sasakay ako kahit nakatayo. Pasabit. Yan. So, may ganun, But actually, unfair yan doon sa mga nakaupo na because this situation will be very, very inconvenient. Yung pagkilos ng mga pasahero, bababa kung may concern, si CR o may bababa na dahil nakarating na sa destinasyon, hindi makakilos ng maayos sapagkat puno yung istribo. Di po ba? But overall, mga kaibigan, ang pagbiyahe ng sobra ang pasahero kesa itinatadhana po ng kapasidad ng bus is prohibited. Bawal. Sapagkat ang tawag po dyan ay overloading. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Discretion niya na may-ari ng bus eh. Kung gusto niyang ma-exit, Diyos ko po, ayaw nating may aksidente. But you know, when the bus is carrying overdone the capacity na dapat ay halimbawa 60 lang or 54, peligroso yan masyado eh. Yung bigat, yung sa gulong, pwedeng sumabog. Maraming pwedeng mangyari, no? So, overloading is prohibited. Kaya dapat ipatupad ang paghuli sa mga overloaded na mga bus para sa kaligtasan po ng mga pasahero. Mga kaibigan, balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa Kamaong Asero. Malacanang babala daw sa mga sangkot sa drugs ang pagkakapatay sa ex-mayor ng Maguindanao. Mga natanggal sa army ang mga pumatay naman po kay Congressman Bato Cabe. DOJ, wala pang ILBO or Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Mayor Baldo. Mga politikong eepal naman sa Traslasyon 2019 binilaan po ng COMELEC.
DOE nagpaliwanag sa pagkabig po ng big time rollback sa langis. At mga kaibigan, sa ating tanong sa bayan, tinaguri ang agricultural country ang Pilipinas, pero bakit ang supply ng pagkain ay madalas problema po sa atin? Ang sagot ni Errol Dacayo, mga kaibigan, alam niyo po, nakakalungkot man, pero may mga nasa gobyerno kasi na ayaw pong suportahan ang industriyang Pilipino, especially ang pagsasaka, sapagkat mas gusto po nila yung importasyon. Importasyon na gumagamit po ng perang bayan. Perang bayan na pinagkakakitaan po nila ng komisyon kapag may transaksyon ng importation. Therefore, mas gusto nila lagi yung may importasyon sapagkat may gumaganang pera. Pag ang mga magsasaka kasi ang gumagana at hinahayaang manaig at mamayani ang kanilang industriya, wala silang makukurakot eh. Walang makukurakot. Kaya iyan po ay isa sa mga rason. No? Mas ginugusto po ng mga napagkakatiwalaan na ipagpatuloy ang importation dahil naroon po ang kanilang komisyon. But that is very detrimental to the Philippine agriculture sapagkat ang nasasakripisyo po dyan ay yung tinatawag po nating food security. Kung ang isang bansa ay wala pong sariling pagkain maipakain sa mga mamamayan, todas ang bansang yan. Yan po ay magiging tuta na kung sino man na nagsusupply sa bansang yan. Ano man ang isupply niyan, para kang isang basang sisiw na para kang timawa na naghihintay ka kung kailan ka bibigyan. Whereas kung may sarili kang production, hindi ka magugutom. At ang sunod dapat dyan ay magiging productive ang mga mamamayan, mas magiging maunlad ang bayan. O bueno, yan po ang buod ng ating pagtatanghal sa araw pong ito ng programang Kamaong Asero na sa bayan pong napapanood sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Dangalan po ng ating mga kasama sa studio, nagpalipad sa ating palatuntunan si Clarence Sandaya habang nag-aaral po, naka-intern. Ang kanyang intern si Earl Nico. Bukas marunong na yan. Of course, sa Patnubay, ni na Engineer Oliver Lico at Mark Antonio Reynoso. Dangalan po ng ating mga tagapagulat, Nolan Arreola, Coy Laura, Tony Arsenal at paring Jojo Sikat. At yung ating mga katuwang sa public service, by the way, ulitin po namin ang aming pakiusap. No? Ilabas mo nga, Clarence, yung ating poster. Nice po kaming muling mga talk sa inyo pong mga puso. Yung poster ginawa mo. Ayan. Nice po naming manawagan pong muli sa inyo pong lahat. Ang atin pong Mission Tabang Tugang ay sa darating na January 19, 2019. At ang pupuntahan po ng Leader News Philippines at mga kasamang organisasyon. Marami tayong kasamang organisasyon, yung MCVO, yung Heroes, yung PMI, at marami pang gustong sumama. No? But of course, kami po sa Leader News Philippines ay patuloy na nananawagan na suportahan po ninyo ang ating Mission Tabang Tugang. Lahat pong malilikom na pondo ay transparent po ang ating gagawin. I-report po natin yan. Ipapakita natin on video lahat ng mga magbebenepisyo. I-interviewin po natin na on-cam so that they themselves will say na natanggap po nila ang tulong po ninyo. No? Ulitin po namin, kami po'y kumakatok sa inyo pong mga ginuntuang puso. Suportahan po natin ang Mission Tabang Tugang ng Leader News Philippines at ng ating mga katuwang na organizations. Very soon yung mga logo po ng organization ilalagay po natin. Okay, yan po ay bilang malasakit po natin sa mga kababayan natin sa Bicol Region, especially sa mga taga-Sugod, Tiwi, Albay. Sa ating mga kababayan sa Tiwi, Albay, see you on January 19. Lalapag po dyan ang Leader News Philippines. Kasama po natin ang ating mga kaibigang organizations to bring something. Makakayanan po natin, pinagtulong-tulungan po natin on that very day. Mga kaibigan, ako pa rin ang inyo pong Kamaong Asero, si Errol Dacayo. Maraming salamat. God bless Pilipinas!
Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.